Night spear fishing ulit tayo dito mga kaspero. At sa time na to bumaba na ako dito sa may Puka Beach. At ito yung unang isda natin na napana. Isang dalagang bukid pero nasa dagat mga kaspero. First fish of the night. Goods na, meron na tayong huli. Unang sisid pala. Next sisid natin, nakita ko sa malayo pa lang merong kulay na pink. At nung pinuntahan ko, isa pala itong goatfish or timbungan kung tawagin dito sa Boracay. At ito na yung pangalawang isda natin, isang good size na timbungan or tiaw. Kalagitnaan pa lang nag-ilaw na ako, meron akong nakita na isang emperor at hindi lang pala isa, dalawa at ayun tumakbo pa. Kaya hinabol ko yung isa at yun na lang yung pinana ko. Buti na lang tinamaan at meron na tayong dagdag sa huli natin, isang emperor. Halos mga good size yung mga nahuhuli natin ngayong gabi at magaganda pa mga kaspero. Yung kilo pala nito ay nasa 260. Kaya goods na to dahil ako lang mag-isa. At ito pagkasisid ko ulit, dalawa ulit na emperor na pakita. Kaya pinana ko na kung saan yung mas maamo. Pili pa sana tayo, baka wala tayong mahuli. Kaya dito lang tayo sa isa, focus tayo sa isa para meron tayong huli. Nakadalawang emperor na tayo. Yung dalawang piraso na ito mga kaspero umabot na ng 1 kilo. Kaya goods na, meron na tayong 280 to 260 ang kilo. Pag malaki ito mga kaspero, pag more than 1 kilo na, umabot na ito ng 280. Pag mga good size, 260 yung benta natin. Pagkailaw ko ulit sa kalagitnaan pa lang, meron ulit na nagpakita isang good size na emperor. At ayun, na stone shot natin. Ayan, nanginginig lang. Parang maganda yung sisid natin ngayong gabi. Ang daming nagpapakita. Ngunit dito naman sa malalim, dahil yung dinadive ko umabot na ito ng 18 to 20 meters mga kaspero. At eto isang nagpakita na isang barakuda. At ayun, tinamaan, paikot-ikot. Ayan yung sit up natin mga kaspero, ay breakaway setup. Pag nakapana tayo, lalo na pag malaki, hayaan na lang natin dahil meron tayong tali na mahaba at hihilahin lang natin pagdating natin sa taas. Hindi na tayo kailangan makipaghilahan sa ilalim ng tubig dahil wala naman tayong hangin. Tulad ng iba dyan, sinasabi nila isang drum daw yung dala nilang hangin. Pero sa atin, mano-mano lang tayo, kaya one up, one shot. Yun lang talaga. Kaya ito, hanap ulit tayo. Sana meron pa magpakita na isang malaki. At yun nga, meron kumintab sa unahan. At isa pala ulit itong barakuda. Good size, mga 1 kiluhan. Kaya okay na ito. Meron na tayong 260 na isang pana lang. Good size na ito. Kung tawagin dito sa Boracay, tirok mga kaspero. Ayan, kadalasan naming nahuhuli yan pag maliwanag yung buwan kasi kumakain sila ng mga dilis. Yan yung hinahunting nila pag maliwanag yung buwan mga kaspero. Meron akong nakita dito na isang malaki. Wow, grabe. Ang laki nito mga kaspero. Siguro umabot ito mga 7 to 8 kilos. Ayun o. Ang laki ng butete na to. Kaso lang hindi tayo kumakain nito. Yung mga expert lang daw yung kumukuha nito. Ayun o, laki talaga. Pag pinana natin yan, naku, hindi rin naman natin makakain. Kaya hinayaan ko na yan mga kaspero. Hindi yan yung hunting natin. At ito malayo pa lang, umilaw na ako at meron akong nakita na 2 unicorn. Ayan, pumipili pa ako kung saan yung mas malaki. Kaya
ito yung pinili ko, yung mas malaki sa unahan, at yun, may dalagang bukid pang dumaan, kaya ayun, sa pool. Meron na naman tayong malaking nahuli ngayong gabi mga kaspero, isang unicorn. Mahigit 1 kilo na ito, mga 1.5. Ayan, medyo matumal kasi yung huli natin sa araw, kaya nag-night dive tayo. At yun, binalikan ko yung isang unicorn, tumago sa ilalim ng bato, kaya nung pagsilip ko, buti naabutan pa. Kaya ayun, tinamaan pa sa buntot. 2 unicorn, sold na. Meron ulit akong nakita na kulay green. Isdang ito. Ito pala yung dalagang bukid na nasa dagat. Ayan. 260 rin yung kilo nito mga kaspero. Mukhang nakakarami na tayo ngayong gabi. Sana tuloy-tuloy yung pagpana natin para makarami tayo. At ito, ilaw ulit tayo. Ang daming maliliit na isda nakasagabal sa unahan ng flashlight. At ayun, meron akong natanaw doon sa malayo, isang malaking emperor. Umabot na ito ng 1 kiluhan, kaya hinabol ko. At medyo malalim na ito, kaya binanatan ko na kahit medyo malayo. Buti tinamaan at na stone shot mga kaspero, walang kahirap-hirap. Kaya bumalik na lang ako sa taas at hinayaan ko na lang siya. Ayun, nanginginig na lang mga kaspero. Yun. At next sisid natin, hanap ulit tayo, baka meron ulit na yung emperor. At pagkailaw ko, eto nga, nakadapa lang, kaya pinana ko na mga kaspero. Sapol naman. Yun, good size na emperor, 260 ang kilo. Dito, medyo gilid na tayo. Meron tayong nakita na masarap na pang-ihaw, isang unicorn. Yung original na surahan mga kaspero. At tinamaan naman. Medyo malalim na ito. 20 meters. Night dive. Kaya tiyagaan na lang natin. Dahil pag doonan tayo sa mga 12, bibihira tayong mga kapana ng mga ganitong isda mga kaspero. Kaya kailangan nating lumalim. At ito nga, meron namang dalagang bukid. At ayun, tinamaan mga kaspero sa pool. Dalagang bukid na nasa dagat ulit mga kaspero. Dagdag sa huli natin. At eto, hanap ulit tayo. Baka meron ulit tayong makita na dalagang bukid o kaya yung emperor. Ngunit eto, isang dalagang dagat ulit yung nakita. Kaya ayun, spine shot. Kahit trap shot lang, at least makakarami tayo mga kaspero. Ayan yung pinagkaiba ng night dive at saka sa day dive. Sa night dive, harvest talaga at ganyan yung mahuli natin. Sa day dive naman, medyo matagal tayong sisisid. Abutin tayo ng 1 oras bago makahuli ulit ng isa. Ngunit kapag nakapana ka naman ng isa, sulit naman mga kaspero, dahil lumabot na ito ng 5 to 8 kilos na isang piraso lang, kagaya ng mga GT. Sa gabi kasi talagang matumal yung mga malalaki. Pag malakas lang yung agos, yun, makakapana tayo ng malalaking isda. At ito medyo malalim na, mabot na tayo ng 22 meters. Tingnan ko sa dive watch natin at ayun, lakas ng agos. Hinihila ko na yung boya ko at hindi tinamaan. Malaki sana yung original na surgeon fish or palid na tawagin dito sa amin. At ito, isang unicorn o gabay ang tawag sa amin dito. Ayun, ang ganda ng pagkatira natin dito. Sapol na sapol mga kaspero. Ayan. At pagkailaw ko nga dito mga kaspero, medyo malayo. At palayo na kasi umaga na ito. Around
4:30 o 5 AM na. Kaya ayun, hinabol ko, buti tinamaan at na headshot ulit natin. Kaya ito na yung last fish of the day natin mga kaspero. Isang malaking emperor. Umabot ito ng 1.1 kilos, kaya 280. At ito mga kaspero, lahat ng mga nahuli natin. Ayan oh, ang dami mga kaspero. Sulit yung gabi natin ngayon. Bali binenta ko lahat yan. At yung kinita natin ay umabot naman ng kulang-kulang 2,000 pesos. Kaya goods na rin dahil meron na tayong kinita ngayong araw kahit 1 AM hanggang 5 AM yung dive natin. So hanggang dito lang mga kaspero. Maraming salamat at shoutout po sa inyong lahat. At pauwi na tayo. Ayan, kung napapansin nyo, umaga na talaga. At yung gamit kong bangka ay ito yung bangka ni Master Candy. Ayan, yung mga gabay natin, unicorn. Ayan. So bali si kuya pala yung nagbantay sa bangka, tapos ako lang yung mag-isang